Hello, good morning guys. Ako muna naapektuhan ng kasi nagabang na ako dun sa sa minibus. Ang dami-dami namin, siguro mga 15 na kami nakaabang sa sa minibus. Mga kalating oras na kami nag-aabang. Ang daming mga bus kaso lang walang mga driver. Kaya kanya-kanyang alisan yung mga Chinese na nakapila doon. Ayun, umalis na rin ako. Ito, naglalakad ako papuntang Diamond Hill. Kasi sana ako mag-minibus papuntang Diamond Hill. Kaso lang, kasi doon nasakayan ng ng NTR. Kaso lang wala naman wala naman mga driver. Kaya ito, ako, naglalakad ako, ko na lang, lakarin ko na lang papuntang Diamond Hill. Ayan guys, tingnan mo, kanina, ang isang basurahan dong punong-puno talaga ng ng payong. Ito, dami rin payong, Kasi dito pag sira na, tapo na. Samantalang sa ating kaya pa yun sana masolusyonan. Ang dinaanan ko dun kanina, dalawang basurahan punong-puno ng ng payong. Kasi sa sobrang lakas ng ng hangin. Ito nga guys, kanina kasi nasa loob ako ng mall, hindi ko pa ramdam yung hangin. Kanina yung dinadaanan ko doon, grabe, lakas ng hangin. Na ako, napapahawak ako sa railings kasi gawa nung lakas ng hangin. Sa kasi pag nasa loob ka, kasi ang dinadaanan namin mall sa ilalim nun, hindi mo ramdam siyempre na building yun ngayon nandito na ako sa labas, malapit na ako sa may NTR, lalakad. Kaya ito, lakas ng hangin. Dito na ako sa sa NTR. Kunti lang ang tao. Walang masyadong lumabas. Hindi kagaya pag walang bagyo. Tingnan nyo guys, kung yung dating punong-puno dito tuwing pupunta ka ng Central. Punong-puno ng tao. Ngayon ito, tingnan mo, ang lungkot. Wala mga amo kasi, tsaka yung ibang mga kunyang hindi pinalabas. Gawa na natakot sa signal number 8. Kaya ito, tingnan nyo, tahimik. Cancel ang guys, ang kuskus ngayon. Kaya naghanap ako ng kasama. Ito buti na ko si Ems na sa labwat ko. Kaya sumama ako nandito siya ngayon sa Central. Kasama muna ako sa kanya gawa na hindi pa naman pwede doon kay LC, gawa maaga pa. Mamaya na ako pupunta doon, gawa nakakaya naman sa amo niya na aga-aga magulo ako doon. Ito guys, tingnan mo kung anong dating sikip ng Central, anong worldwide pala. Ito ngayon, napakaluwag, walang tao. Ayan, wala katao-tao sa worldwide. Maluwag na maluwag, bagong panganak. Ayan walang tao. Tingnan mo yung worldwide, sarado lahat, mga bangko sarado. Walang tao. Gawa ng signal number 8. Kung dati hindi mo yan dito, punong-puno yun dito ng tao. Ngayon wala, walang katao-tao. Ha? Asan banda? Andun sa babang Pacific Case. Doon kunti lang ang tao. Guys, kahit deliverance walang tao.
Ayos ngayon dito magala sa ano, sa worldwide at walang katao-tao. Ano ba? Sinamahan ko kasi si M sa ano, sa dito sa Central, nagpunta ng bangko. Nag-withdraw. Dito na kami guys sa ano, sa MTR. Napunta kami ng Lokpo doon sa Tambayan. Ayun si M, so nag-ano pa, nagde-deposit pa. Paano guys, hanggang dito na lang muli. Ito si Visayan Daisy na nagsasabi sa inyo na babu, babu, babu. Bye-bye.